kay parulit ko siguro na nakasamusin lang.
Kalabnigan, baga. Wait, nakatukaw pang duang ay sarong ah. Dalingan ko palang prito sa tayo. Ito na. Masiram nga na yan. Magaro matabang lang. Para. Hindi man yung mahara. Salam. Doon tayo namin katong pigain ko. Nagagatong na kamoy. Iba na ninyo si Bibi. Babalik ba? Guwang po niyo kakagata. Kuya, masarami kong kaldo dito. Ipulutan naman ako kuya. Hindi naman kaya nung si kuya, pingko. Kapapakang palupulutan. Ubus pa na pingko sa Romji. Kurang ko na naman.